Hi learners, this is Sir Gombi and welcome to our Baybayin class. Sa video nito ay ating pag-aaralan kung paano isulat ang mga character D, Da, De, Di, Do, Do at character F, Fa, Fe, Fi, Fa, Fu ng Baybayin. And let's start. Zoom ko lang po. Stress na stress po yung mukha ko. Paperworks pa more. Let's start with character D. Ito po ang character D ng Baybayin. Uulitin ko po. 1, 2, 1, 2. Then, Virama o pampatay patinin. Ito po yung character Da ng Baybayin, wala pong marka. De, meron pong gitling sa itaas. Di, singsing sa itaas. Do, singsing sa ibaba. Do, gitling sa ibaba. Get your notebook and ballpen and let's practice. Let's start with the Da. 1, 2, 1, 2. De, 1, 2, 1, 2. Gitling. Di, 1, 2, 1, 2. Singsing sa itaas. Do, 1, 2, 1, 2, singsing sa ibaba. Do, 1, 2, 1, 2, gitling sa ibaba at D. Character D, virama o pampatay patinik sa ilalim. Uulitin po natin. Da, 1, 2, De, 1, 2, 1, 2, gitling, D, 1, 2, 1, 2, singsing sa itaas, Do, 1, 2, 1, 2, singsing sa ibaba, Do, 1, 2, 1, 2, gitling sa ibaba, at character D, Virama. Last, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, gitling, 1, 2, 1, 2, singsing, 1, 2, 1, 2, singsing sa baba, 1, 2, 1, 2, gitling, and then 1, 2, 1, 2, pampatay patinig. Let's proceed sa character F ng Baybayin. Ito po ang character F ng Baybayin. Ito po yung character Fa, character Fe, Fi, Fo, Fu ng Baybayin. Get your notebook and ballpen, let's practice. Umpisa natin sa Fa. Wala pa pong marka. Fe, Fi, Fo, Fu, at F. Ulitin po natin. Last, 1, 2, 1. 1, 2, 1. Gitling. 1, 2, 1. Singsing. 1, 2, 1. Singsing sa ibaba. 1, 2, 1. Gitling sa ibaba. And 1, 2, 1. Virama sa lalim. Isulat ang salitang ubod gamit ang Baybayin. Okay? May dalawang pantig pong salitang ubod. Unang pantig ang U, ikalawang pantig ang bod. Uunahin natin baybayin ang character U ng Baybayin. Ito po siya. Ang bod,
uunahin natin ang bo at ang di. Ito po ang salitang ubod gamit ang baybayin. Isulat ang salitang bida gamit ang baybayin. Okay, may dalawang pantig ang salitang bida. Unang pantig, bi. Dalawang pantig, da. Uunahin natin ang bi. And then, the da. Isulat ang salitang fed gamit ang baybayin. Okay, since isang pantig lang mayroon ang salitang fed, pero uunahin natin ang fed. Ito po ang fe at ang di. And last, isulat ang salitang fab gamit ang baybayin. Okay, mayroon lang siyang isang syllable din. At uumpisahan natin ang pagbabaybay sa fa. Ito po ang fa at b. Huwag kalimutan ang papatay patinig. Maaaring gumamit ng sinawali, pamudpud, kawil, kawit, or sabat. Gagamitin natin ang markang ito. And that ends our Baybayin tutorial for characters D, da, de, di, do, do, at characters F, fa, fe, fi, fo, fu. Huwag kalimutang mag-subscribe for more Baybayin tutorials and like and share this video. This is Sir Bang bidding you may now evaporate.